Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po si Abby, isa sa napakaraming fans ng Tambalan. Sumulat ako dahil nalulungkot ako. Magmamahal na araw na naman, and for 2 years in a row, hindi na naman ako makakapagbisita iglesia. I did not observe this practice growing up. Ang naalala ko lang, nung bata pa kami kapag Holy Week, bawal magingay. Bawal magpatugtog na malakas. Bawal magsaya kapag Good Friday kasi daw patay ang Diyos. Sabi pa nga ng lola ko, bawal daw maligo kapag Biyernes Santo kasi magkukulay dugo ang tubig. Bawal din kumain ng baboy, dapat isda lang at kulay. Tapos may mahabang prosesyon kung saan ipinaparada ang maraming malalaking rebulto ng mga santo. May pabasa din. Yan ang naaalala ko. Nakapag-asawa ako ng relihiyoso. Nagsisimba every Sunday, nagnonovena, nagro-rosaryo. Nung unang taon namin bilang mag-asawa, isinama niya akong magbisita iglesia. Pupunta daw kami sa 7 simbahan at magdarasal sa harap ng Blessed Sacrament. Sumama naman ako pero sa totoo lang, wala naman masyadong epekto sa akin. Excited lang ako matapos kasi bago umuwi, kakain kami sa isang masarap na noodle house. Late na kaming natapos. Halos midnight na. We went to more than 7 churches. Hindi ko na nabilang kung ilan. The next year, I was pregnant with our first child. My husband has shared with me na tuwing bisita iglesia, he always has a special prayer. A wish. Dahil unang pagbubuntis ko, I was anxious. Baka hindi normal, baka may physical defect, baka may mental disability, baka kulang yung mga daliri sa paa, baka stillborn, baka hindi ko kayanin at lumaking walang nanay ang anak ko. I was afraid of what is to happen. Because I have a very small tolerance to pain, I was scared of giving birth. That year, I said the same prayer in each of the 7 churches. I prayed for a safe delivery and a healthy baby. Ang laki ng tiyan ko nun. Ang joke nga ng husband ko, hindi lang yung Blessed Sacrament ang binisita ko. Binisita ko din ang bawat CR ng bawat simbahan. Ganun kasi pagbuntis, 'di ba? Parang laging puno ang panubigan. I gave birth to a healthy baby girl that year. Okay ang naging panganganak ko. I realized malaking bagay ang pagdarasal ng taimtim. It calmed me and somehow assured me that everything will be okay. Since then, I looked forward to the Visita Iglesia every year. Nagpapasalamat ako sa isang buong taon ng pagpapala. Yun din ang panahon kung saan I feel that my faith is restored and strengthened. Nakagawian ko na ding humiling.
I'd always have that one special prayer. May isang time na I prayed so hard for a son. Wala kasi akong brother and I've always wondered how it feels to have a male figure in the household, aside from my husband. I also know that my husband is longing for a son. I prayed for that in all the churches that we visited. At nangyari naman. I gave birth to an awesome baby boy. Hindi naman that year, pero that wish was granted. Memorable din yung bisita iglesia namin before COVID. That was 2019. We go to different churches every year pero may isa na hindi nawawala sa listahan namin. Ito yung simbahan kung saan bininyagan ng husband ko at kung saan din kami ikinasal. When we got married, the priest who officiated our wedding sang a heartwarming rendition of Tanging Yaman. When we went to our special church in 2019, the same song was sung by the choir the moment we knelt to pray. My husband and I looked at each other and held hands while praying. This year, like the last, hindi na naman namin mabibisita ang mga simbahan. Ang iniisip ko na lang, kahit sarado ang mga simbahan, lagi namang bukas ang ugnayan natin sa may kapal. Manalangin tayo ng taimtim sa loob ng ating mga bahay, kasama ng ating mga pamilya. Sigurado, mararamdaman din natin ang presensya niya. Salamat Nicole and Chris sa pagbasa ng liham ko at isang mapagpalang mahal na araw sa inyong dalawa. Ang inyong tambalanista, Abby.